Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senyor Simon. Senyor Simon. Senyor Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatutunan ng araw ngayon na Huwebes na. Asitin ang Agosto taong 2025. August 7 mga ka-issue, 2025 Thursday. Magandang umaga sa inyo ang lahat. Magandang tanghaling gabi sa mga nagpupuyat dyan ng overtime. Makinig lang kayo sa ating talakayan. At kung sakasakali mga ka-issue, gusto nyo po bang manood o mapanood at marinig ang iba po nating mga episodes, pwede po kayong mag-visit sa ating YouTube channel. Ito nga, andito nga kayo. Kaya welcome po sa inyong lahat. Ating po pag-usapan sa episode na ito mga ka-issue ng bumoto ng yes si Senate President Chiz Escudero doon sa amended motion ni Senator Rodante Marcoleta. Inihayag niya ang mga matatalim na mga salita na talagang tagos sa damdamin at kaluluwa ng mga pro-impeachment at mga anti-Duterte. Bakit at paano niya sinabi ang mga salitang yon mga ka-issue? Yan po ang ating pag-usapan dito sa ating palatutunan ng Issue 101. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, tandaan na mag-like po sa video na ito bilang suporta. I-click niyo po ang subscribe button kung hindi po nyo nagawa yan. At notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakaling tayo may live stream katulad nito. At ang ating Facebook fan page din na Senyor Simon 101. Huwag pong kalimutan na i-follow nyo po at i-like at isama nyo na rin ang ating X, TikTok at Instagram para masuportahan nyo naman po ang ating pagpatuloy dito sa web space sa online mga ka-issue. At of course, ito po mga ka-issue, inanyahan ko po kayong sumali sa ating group page para makapagbigay kayo, makapaglahad ng inyong saloobin, opinion at ano man ang gusto nyong ibahagi sa ating mga ka-issue sa Issue 101. Yan po ang ating group page. I-search nyo lang po sa inyong Facebook account ang ating Facebook group page na mga ka-issue sa Issue 101. Pwede po kayo makapag-post. Of course, yung mga katangi-tanging post lang po, no? So paalala po kung sumali na po kayo at gusto nyong mag-post, yung mga talagang kaya-aya lang po. Okay, so I welcome you all sa mga ka-issue sa Issue 101 kung sasali po kayo sa ating group page mga ka-issue. Kahit umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. kasama po ang inyong lingkod na si Senyor Simon. Senyor Simon. Alright mga ka-issue. Now, on August 5, noong pinag-submit na ng mga sagot tungkol sa motion for reconsideration sa mga ka-issue, ang House of Representatives at ang kampo ni Vice President Sara Duterte mga ka-issue on August 5. Ito sa galing sa Supreme Court mga ka-issue na press briefer, sabi dito na the Supreme Court in bank during its session today, August 5, 2025, acted on the following. Yung inilabas na desisyon ng Korte Suprema mga ka-issue na pumabor kay Vice President Sara Duterte. So ayon dito, today, August 5, 2025, the House of Representatives filed a motion for reconsideration.
The SC required petitioners Vice President Sara Duterte and Attorney Israelito Torion et al. To comment on the motion within a non-extendable period of 10 days. Okay, now the SC also noted the motion for reconsideration filed via Representative Percival sa V. Sendanya, si Boy Ngiwi mga kaisyo, et al. Pending the SC's action on their motion for intervention. So sabi dito sa press briefer mga kaisyo ng Korte Suprema na to recall on July 25, 2025, the SC granted the petition to dismiss the fourth impeachment complaint against Vice President Duterte in a 13 against 0 against 2 abstained decision, with the justices present voting unanimously and Associate Justice Alfredo Binamin S. Kagiwa inhibiting an Associate Justice Maria Filomena D. Singh on leave. The EC in bank ruled that the impeachment complaint was void for violating the 1-year ban and due process requirements. This decision is, take note, immediately executory. Mga kaisyo, take note, the decision of the Supreme Court is immediately executory. Kaagad-agad na ipapatupad. Sa nangyari kanina mga kaisyo, sabi dito sa ulat ng Philstar, kahapon na pala ito mga kaisyo dahil August 7 na ngayon. Senate nixes Soto's push to vote latter proceeds with motion to archive articles. Sabi ng ulat, ibinasura ng Senado ang motion ni Minority Leader Tito Sotos na misa table. Yung motion ni Senator Rodante Marcoleta to dismiss the impeachment against Vice President Sara Duterte. Gusto na isang tabi ang motion ni Senator Rodante Marcoleta, itong motion ni Senate Minority Leader Tito Soto na isantabi muna at hindi bigyan pansin, hindi pagdesisyonan ng Senado yung motion ni Senator Marcoleta. During the Senate's plenary session kahapon, Soto and Marcoleta clashed in a debate on whether the body should wait for the High Court to resolve the motion for reconsideration filed by the House to reverse the decision. Take note po mga kaesyo ha dito sa naging press briefer mga kaesyo. In-emphasize ng Korte Suprema mga kaesyo sa pamamagitan ng kanilang spokesperson na ang desisyon ay immediately executory. Ang nangyari kahapon mga kaesyo sa botohan sa House, sa Senado mga kaesyo is that dapat hintayin pa daw muna ang maging desisyon ng Korte Suprema kung baliktarin ba nito ang naunang desisyon na pabor kay Vice President Sara Duterte. Ito kasi ang pinagdidebatehan kasi ang motion na isinampa, ang motion kasi ni Senator Rodante Marcoleta is to totally dispose of the impeachment case by dismissing mga kaisyo. Dahil, kung natatandaan yung mga kaisyo, that the articles of impeachment was declared as unconstitutional at ito ay diniklarang null ab or void ab initio. In other words mga kaisyo, hindi valid yung articles of impeachment and there is no reason for the existence of the impeachment court. Klaro? Ulitin ko mga kaisyo para maintindihan po natin. No, marami-rami pala tayo dito. Thank you po sa mga nanonood sa atin dito. Pwede po kayo mag-isali sa ating talakayan. Just chat on the comments. O kung gusto nyong magpa-shoutout, just use the chat box mga kaisyo. Chat comments. Okay. So, baka ito ang iniintay nyo mga kaisyo. Sabi, dito mga kaisyo, kasi pag nagbutuhan sila, ang una na pinagbubutuhan ay yung motion
ni Minority Leader Tito Soto, in which it was trashed, binasura mga kaisyo, at ang pinagbigyan nila ng boto is ito mga kaisyo, yung motion na amended motion ito, by the way mga kaisyo, dahil ang una kasing motion ni Senador Rodante Marcoleta is to dismiss all out the impeachment case mga kaisyo laban kay VP Sara, for the reason that it is, or the articles of impeachment is void ab initio, meaning illegal, unconstitutional yung articles of impeachment, and therefore, as what I've mentioned earlier, walang rason na mag-exist ang impeachment court. So, yung panukala ni Raffy Tulfo, sabi niya na i-dissolve. Dahil wala naman talagang, hindi naman talaga kinakailangan na magkaroon or existing yung impeachment court sa kadahilanan na illegal yung articles of impeachment. But still, the minority or itong nanatiling apat mga kaisyo, ay sabi nila dapat hintayin muna natin kung baliktarin ba ng Korte Suprema ang kanilang naunang desisyon. Ang apat na humindi o hindi pumabor sa motion na i-archive. Ano bang ibig sabihin ng i-archive mga kaisyo? Ito muna'y isang tabi sa kadahilanan na baka baliktarin ang naunang desisyon ng Korte Suprema. Baliktarin nila ang kanilang desisyon, unanimous decision nila mga kaisyo. They will change opposite to what they have decided in the first place. So, ito ang mga bumoto, 19. Pero, dito tayo sa sinabi ni, tutok tayo dito sa sinabi ni Senate President Chiz Escudero. Kasi malaman ito mga kaisyo, and part of his speech actually, nandun, sinabi nga niya, nandun doon sa Francisco ruling. In which, diniscuss po natin ito mga kaisyo. Panoorin nyo na lang yung tinalakay natin ang Francisco ruling. Marami po tayo dito mga kaisyo. So, panoorin nyo lang yung tinalakay natin na Francisco ruling. Nandoon. Ipinaliwanag ko mga kaisyo yung mga importanteng bahagi doon. So, sabi ni Senate President Chiz Escudero, membro po ba sila ng Supremest Court? O membro po ba sila ng Supreme Court? Sa pagkakaalam ko, iisa lang ang Korte Suprema at ayon sa ating konstitusyon, ang Korte Suprema lang ang bukod tanging pwedeng makapagsabi kung ano ang kahulugan ng ating saligang batas. Wala nang iba. Panoorin natin ang sinabi niya kanina mga kaisyo. Ay kahapon pa pala to. The Senate President is recognized to explain his vote. Thank you, Mr. President. Distinguished colleagues, sa mga minamahal nating kababayan. For many of us, the past 2 weeks have proven to be an exasperating, mentally and emotionally exhausting experience. Both sides have fought bitterly a dialectical struggle to articulate what they respectively believe to be the correct position or view on the issues involved. Passions had run high as demonstrators, whether for or against impeachment, took to the streets armed with their familiar slogans and chants to air their voice on the matter. Various sectors of society, from business, retired military, academe, denominations of faith, offered suggestions for a return to a state of normalcy in the official relations of governmental branches. Through all these, and as early as the time when the articles of impeachment had been constituted, the court was specifically asked, told, urged, and argued to take no action of any kind and form with respect to the prosecution by the House of Representatives of the impeachment complaint. When the present petitions were knocking, so to speak, at the doorsteps of the court, the same clamor for non-interference was made through what are now arguments of lack of jurisdiction, non-justiciability, and judicial self-restraint, aimed at... Okay mga kaisyo, kasi itong bahagi na to, mababasa po natin dito. Ito po yung Supreme Court decision on Francisco versus House of Representatives. Yung Francisco ruling mga kaisyo. So,
bahagi nito, nang narinig ko kasi ang mga sinabi dito ni Senate President, natatandaan ko na, nabasa ko na. No, parang narinig o nabasa ko na. But it turns out, sinabi naman at inamin naman dito ni Senate President mga kaisyo that this and some are paraphrased came from this decision from the Supreme Court mismo na decision mga kaisyo. Halting the court from any move that may have a bearing on the impeachment proceedings. Please no, kung gusto nyo ma-recognize, pwede po kayong gamitin nyo lang ang chat box at I will read your names. The court did not heed the call to adopt a hands-off stance as far as the question of constitutionality of initiating the impeachment complaint is concerned. What lies in here is an issue of genuine constitutional material which only the court can properly and competently address and adjudicate in accordance with clear-cut allocation of powers under our system. The claim, therefore, that the court, by judicially entangling itself with the process of impeachment, has effectively set up a regime of judicial supremacy is patently without basis. Okay, yung bahagi na yan, parang nabasa ko na yan. Patently, ito, hindi nyo pala nakita. Ito, hinighlight ko pa nga yan. The claim, therefore, that this court, by judicially entangling itself with the process of impeachment, has effectively set up a regime of judicial supremacy is patently without basis in fact and in law. Galing mismo yan sa Francisco ruling ng Korte Suprema, mga kaisyo. In fact and in law, because it is not at all the business of the court to assert dominance, judicial dominance over the other two great branches of government. Rather, the raison d'etre of the judiciary is to complement the discharge by the executive and legislative of their own powers to bring about ultimately the beneficent effects of having founded and ordered our society upon the rule of law. Mr. President, distinguished colleagues, the institution that is the Supreme Court, together with all other courts, has long held and been entrusted with the judicial power to resolve conflicting legal rights regardless of the personalities involved in their suits or actions. The court has dispensed justice over the course of time, unaffected by whomsoever stood to benefit or suffer therefrom, unafraid by whatever imputations or speculations could be made to it, so long as it rendered judgment according to the law and the facts. No one is above the law or the Constitution. This is a basic precept in any legal system which recognizes equality of all men before the law as essential to the law's moral authority and that of its agents to secure respect for and obedience to its commands. Perhaps there is no other government branch or instrumentality that is most zealous in protecting that principle of legal equality other than the Supreme Court, which has discerned in its meaning and ramifications through its application of numerous cases, especially the high-profile kind in the annals of jurisprudence. The Filipino nation and its democratic institutions have no doubt been put to a test once again by this impeachment case. Accordingly, the court resorted to no other than the Constitution in search for a solution to what many feared would ripen to a crisis in government. So muli, magandang gabi po sa ating lahat. Hindi ko po salita mga sinambit ko na ilang minuto. Yun po ay paraphrase at halos eksaktong quotation ng salita ni dating Justice Conchita Carpio Morales sa Francisco ruling na kinatigan Yes, ng mga mayoría kaisa. ng mga miyembro ng Korte Suprema, kabilang na si dating Chief Justice Puno, dating Justice Carpio, dating Justice Ascuna, dating Justice Panganiban. Ano nga ba itong Francisco ruling na pinag-uusapan natin to? Ano nga ba ang pinagkaiba nito sa kasalukuyan nating hinaharap? At bakit ko ba ito tinatanong? Ginoong Pangulo, bahagi ako ng Kongresong nagtangka na i-impeach si dating Chief Justice Davide. Bakit ko sinabing tangka? Dahil pinigilan po kami ng Korte Suprema. In-enjoin at nag-issue ng TRO ang Korte Suprema at ito yung desisyong yun. Francisco, case na palaging sinasite po natin. Ano bang pinagkapareho? Ang aligasyon laban sa nasasakdal noon na si Chief Justice Davide, kaugnay din ng corruption. Daang milyon din. Ang pinag-usapan, initiation of impeachment na dapat sole prerogative din ng Kamara. Ang pinag-usapan, ano bang definisyon ng initiation na dapat sole jurisdiction din ng Kamara? Ang tanong ko po ay simple. Noong mga panahong yun, nasaan po lahat na nagre-reklamo ngayon at nagko-question sa desisyon ng Korte Suprema? Yung mga maestradong nagko-question ngayon na retirado na, bumoto sila pabor doon. Subalit ngayon, tila nag-iba ang posisyon. Ano nga ba ang pinagkaiba kung meron man? Klaro ang pinagkaiba. Iba ang pangalan ng nasasakdal. Today, Mr. President, distinguished colleagues, the very supremacy of the Supreme Court is being called into question, and with it, the very foundation of the rule of law. As Senate President and as a member of this chamber, and as a member of the bar, I will not sit idly by and allow this. At stake is the very idea that justice should be governed by laws that apply to all, equally to all, rather than the whims and caprices of public opinion. As Justice Frankfurter once said, if one man can be allowed to determine for himself what is law, every man can. That means first chaos, then tyranny. Legal process is an essential part of democratic process. Whether it's a mob or a minority, bias and prejudice blinds, divides, and destroys. Former U.S. Supreme Court Justice Sandra Day O'Connor also said it best. The law provides necessary continuity amidst our constantly shifting political landscape.
It guarantees everyone will be treated equally, whether they are in today's or yesterday's majority, so they know what to expect, whether what they do is popular or unpopular at the time. The courts, Mr. President, with the Supreme Court at the helm, are the guardians of the rule of law, making sure everyone plays by the same rules and receives equal justice. For the rule of law to prevail, the High Court must act as a compass, not as a political cheerleader, impartially applying the law by calling out violations, not swayed by public opinion or political allegiance. Respect for the rule of law, Mr. President, requires all of us to adhere to final or immediately executory decisions of the court, even when there is a winner and a loser, to avoid deadlocks and maintain legal order. Respect for the rule of law does not bar disagreeing with court decisions, nor from forming our own opinions on the meaning and intent and letter of the spirit of the Constitution. However, we must also have the humility to accept when we are wrong once the Supreme Court has already decided. Oh, kasi mga ka-esyo, ito ang importanteng bahagi. Ha? Sasabihin ni Senator Chiz dito. Respecting the court only when you win or when it aligns with your belief is not respect for me. Kung pabor sa inyo yung desisyon at sabihin na or hindi or sabihin na nirerespeto ang desisyon ng Korte Suprema, pero pagsalungat wala na kayong ibibigay na respeto dahil sa tingin nyo mali ang naging desisyon ng Korte Suprema, hindi yan respeto. It is plain arrogance or if at all, a power play. Cherry-picking court rulings destroys the judiciary's purpose. Disobeying the High Court's decision is a violation of the law because under our Constitution, decisions of the Supreme Court form part of the law of the land. I make these remarks, Mr. President, amidst recent calls for this august body to disregard the Supreme Court's recent ruling in Duterte v. HOR. Kasi, ang panawagan kasi ng iba dyan ay ituloy yung paglilitis, ituloy ang pag-convene ng impeachment court kahit mayroong desisyon na ang Korte Suprema. These calls for judicial disobedience have been aided and abetted by so-called legal luminaries and experts who fancy their wisdom and knowledge of the Constitution as better, higher, more supreme than that of the Supreme Court. Miyembro po ba sila ng Supremest Court? Sige. Atin pong itong ano. Miyembro po ba sila ng Super Supreme Court? Ano? Membro kayo ng Supremest Court? Membro kayo ng Supreme Court? That of the Supreme Court. Miyembro po ba sila ng Supremest Court? Miyembro po ba sila ng Super Supreme Court? Membro ba kayo ng Supreme Court? Dahil ang tingin nyo sa inyong sarili, mas marunong kayo kaysa Korte Suprema? Sa pagkakalam ko po, iisa lamang ang Korte Suprema. At ayon sa ating konstitusyon, Korte Suprema ang bukod tanging pwedeng makapagsabi kung ano ang kahulugan ng ating saligang batas. Walang iba. Alam ito. Kasi mga kaisyo, di ba? Sinabi ko na ito sa marami ng pagkakataon na sinabi ko na tanging ang Korte Suprema lamang ang makapag-interpret kung ano ang kahulugan o espiritu ng batas. Hindi yung mga aktivista na nagpoprotesta na magsalita na ito yung espiritu ng batas o ito yung espiritu ng konstitusyon, ito yung espiritu ng artikulo o yung bahagi ng batas na yan. Di po ba pag gumawa o magpasa ng batas ang ating lehislatura at pipirmahan ito ng presidente, pag mayroong mag-file ng petition doon sa Korte Suprema, di po ba ang Korte Suprema ay magre-review doon sa naturang batas na yon? Kung may mag-petition, of course, hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay magmoto proprio yung Korte Suprema, mga kaisyo. Pero pag may magsampa ng petisyon na ideklara itong bahagi ng batas o yung kabuuang batas na bagong ginawa, bagong pinasa, bagong pinirmahan ng lehislatura at ng ehekutibo, mga kaisyo, di po ba ito ay i-review ng Korte Suprema at sila lang ang natatanging makapagbigay kung ano ang espiritu at ano ang kahulugan ng batas na yan? Kaya sinabi ni Senate President dito, sila ba ay Supremest Court? Sila ba ay Super Supremest Court? To demonstrate, for example, Mr. President, the legal gymnastics these people have been undertaking in the past and have borne the brunt of this. Sabi nila, forthwith ang sinabi sa Senado, ibig sabihin yan agad-agad. Despite the rulings of the Supreme Court that say it is within a reasonable time. Pero doon na tayo sa agad-agad.
Sabi ng rules ng House, dapat i-refer ng SecGen immediately sa Speaker. 2 buwan bago niya ginawa yun. Oh, okay lang sa kanila. Hindi naman sila nagreklamo. Immediately po ang gamit, ha? Oh. Sa previous natin na episode, atin po tinalakay ang House Rules on impeachment proceedings. Nakalagay doon na dapat ang Secretary General immediately refer the verified impeachment complaint to the Speaker. Oh. Pero ang daming ngawa, ang daming pinagsasabi nitong mga pro-impeachment at anti-Duterte na dapat forthwith kaagad-agad dapat, pero may Supreme Court decision na tungkol dyan. Pero yung immediate, nag-ingay ba ang mga anti-Duterte at pro-impeachment mga kaisyo? Hindi forthwith. Sabi naman ngayon ng Korte Suprema, immediately executory. Ay, teka lang. Hintayin muna natin. Hindi ba final? Kapag ka-conveniente gamitin yung mga salita pabor sa posisyon nila, edi okay lang. Kapag kasi mga kaisyo, yung pinakita ko sa inyo kanina, ito yung ini-emphasize ulit. Decision is immediately executory. So itong mga hindi pumabor, mga kaisyo, sabi nila ay, tika muna, maghantay muna tayo na madesisyonan yung MR. Pero nakalagay sa desisyon ng Korte Suprema na the decision is immediately executory. So ang sabi dito ni SP Escudero, Senate President, pag nakalagay dyan, immediately, pero sabi, tika muna, hintayin muna natin ang desisyon ng MR. Lokohan pala ang itong mga pro-impeachment anti-Duterte mga kaisyo. Niloloko ang taong bayan, niloloko tayo ng mga to. Forthwith, dapat kaagad-agad. Pero doon sa House Rules, may immediate, walang nag-ingay. Ba't hindi nyo kaagad pinagsabihan yung Secretary General? Ba't hindi mo kaagad ipinasa doon sa Speaker? Doon kay Speaker. Tapos ito, yung nakalagay na desisyon ng Korte Suprema is the decision is immediately executory. Sabi ng mga itong mga pro-impeachment anti-Duterte, tika muna. Antayin muna natin na madesisyonan ang motion for reconsideration. Ha? hindi naman, ay hindi rin. Hindi po ganun dapat yon. Hinihiling nila ngayon sa Senado na ipagpaliban muna ang anumang aksyon para intayin ang anumang desisyon ito kaugnay sa motion for reconsideration na inihain ng Kamara sa Korte Suprema. Subalit tulad ng naipaliwanag na kanina kaugnay ng motion na pinagbobotohan natin ngayon, kung magbago man ang Korte Suprema sa kanilang desisyon na unanimous noong July 25, 2025, meron pong paraan at proseso pa ang Senado para sundin ang bagong desisyon yan ng Korte Suprema kung sakasakaling mangyayari po yan. In the past, it was also said, nauna nagsalita si Senator Bato, bawal daw at walang karapatan mag-motion ang sino mang Senator Judge. Dahil trabaho daw ng depensa yun. Bakit yung mga parehong tao yung pinag-uusapan? Dapat maghain tayo ng motion for reconsideration. Hindi ba trabaho din ng prosecution yun? Hindi naman po pwede. Na pwede lang pag kayo, hindi na pwede pag iba. Now the prosecution has actually filed a motion for reconsideration. And rightfully so. And not by this shame. By the way, ito mga ka-issue, sampal to. Sampal sa mga Supremest Court. Sa Super Supremest Court mga ka-issue. Nandyan pa mismo sa galeriya yung ibang mga constitutionalist. Diba? Panoorin nyo lang yung mga video natin tungkol sa Francisco case mga ka-issue. Kung bakit, kung mag-search man kayo kahit saan, tingnan nyo kung may nag-ingay ba doon sa naging desisyon ng Francisco ruling mga ka-issue ng Korte Suprema. Sige, I challenge you everyone kasi ako, nag-research ako, naghanap ako pero wala po akong makita na kahit anong mga criticism doon sa Francisco ruling mga ka-issue. Issue 101. So anong masasabi niyo mga ka-issue? Noon kapag nung bumoto kami para i-remand ang impeachment complaint sa Kamara, pinapaboran daw namin yung nasasakdal. Sinabi ko na rin yan, na yung kontra sa impeachment at pabor sa impeachment, hindi ko didinggin.
na yung kontra at pabor kay Vice President Sara Duterte hindi ko didinggin. Dahil may rason kung bakit babaeng nakapiring ang mata ang simbolo ng ating hustisya na humahawak ng espada sa kabilang kamay at panimbang sa kabilang kamay. Dahil wala po dapat kinikilala ang hustisya na personalidad. Sino man ang nasasakdal, dapat pareho lamang po ang ating mga magiging desisyon. Sabi din nila, will of the people daw ito. Sino ba si people? Balikan po natin ang naging desisyon ng Korte Suprema. Ayon sa desisyon ng Korte Suprema sa panunulat ni Justice Malcolm sa Alejandrino versus Manuel Quezon, pinag-aaralan po ito ng mga first-year law students. Quote, the judiciary, under its powers to interpret the Constitution and the laws, has the duty and the right to declare what the will of the people is as expressed in the fundamental law of the land. Hence, where the acts of the executive or legislative departments violate the will of the people as expressed in the organic law of the land, it is the sworn duty of the judiciary to interpret and to declare that will of the people and the right of the citizen has been violated and or transgressed. Allow me to answer the before, Mr. President. Mga ka-isyo, okay mga ka-isyo, hanggang dyan lang po muna tayo. Narinig nyo? Mga ka-isyo, may nag-chat pero walang lumabas dito. Okay, hindi ko mabasa kung mayroong nag-chat. Okay, mga ka-isyo. So anyway, tapusin na natin mga ka-isyo ang ating episode ngayon. Narinig nyo yung sinabi ni Senate President. Dapat kasing bigyan natin ng respeto yung naging desisyon. It's okay for us to criticize the decision or to argue with the decision. But if you will criticize the institution mga kaisyo, yan ang mali. Lalo na yung iba na sinabi. Katulad nito na mga kaisyo, sa naging desisyon ng Senado. Anong sinabi dito ni Boy Ngiwi? Anong sinabi dito ni Boy Ngiwi mga kaisyo? Hindi yan si Abraham Altisa. Well done daw, sabi ni Abraham Altisa. Well done, Senator Manuel Escudero. Anong sabi ni Boy Ngiwi dito mga kaisyo? Itong si Sindanya. They choose to surrender their independence and willfully abandon their constitutional mandate, referring to the Senate. Today, the Senate decided to become a Duterte Senate. Mga ganitong naratiba ang ayaw ng taong bayan, Mr. Sindanya. Boy Ngiwi. Ang mga ganitong mga pananalita ang ayaw ng taong bayan na ginamit nyo every now and then para sa inyong depensa sa inyong mga pananalita o mga desisyon. Hindi. Dahil kayo mismo isinuka ng taong bayan, kahit pa tumakbo kayong pangulo, hindi kayo iboboto ng taong bayan dahil ayaw ng taong bayan sa inyo. Mga buwisit. Ngayon, itong si Sindanya, pagkatapos niyang tinawag na pro-Duterte or Duterte alay ang Korte Suprema, ito naman kasi pumabor, hindi pabor sa kanya, sa kanyang kagustuhan, at tinawag niyang Duterte Senate na mga kaisyo. Ganito talaga mga tao na ayaw natin mamuno sa atin mga kaisyo, katulad ni Boy Ngiwi na uupo bilang mga pinuno ng ating pamahalaan mga kaisyo. So once again, hanggang dyan na po muna tayo. Si Abraham Altisa lang yung nagsalita dito. So wala akong may dagdag na i-shout out mga kaisyo. So maraming salamat po dahil marami pong nanonood sa atin dito. Maingay daw ako. Anong gusto mo? Magtahimik lang ako dito. Kaya nga nagsalita ako kasi may bibig naman ako dito. Ferry, ang ingay ko daw. Anong gusto mo? Matulog na lang tayo. Sige, matulog na lang tayo kasi inaantok na ako. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panonood sa atin dito sa ating palatuntunan ang ito po ang inyong lingkod na si pansamantala po munang mamaalam. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye. At
Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.